po ako sa bus. Welcome again to Vandoys Vlog 101, everyone. Pupunta po ako ng Goa Camarines Sur at mag-explore. Yes, mag-isa po ako. Single, mag-isa po. Masaya na po kayo. So, pataas na po ako ng bus. Bus terminal dito sa Lagunoy. At hihintayin ko po pag-alis po nito. Keep tuning in lang po hanggang sa dulo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and hit the notification bell for you to be notified on my latest videos. Thank you! And let's explore Goa Camarines Sur. Presenting the arrival of SK Chairman of San Isidro Lagunoy Camarines Sur, Noong Badoria. Siya pong aking kasama ng araw na yon. Nandyan po ba kayo mga ka-idol pa? Okay, sa aking pagpapatuloy, ipinakita sa video na yan ang mga establishment simula Lagunoy, San Jose at syempre sa lugar ng Goa kung saan kami mag-explore ngayong araw na yan. Ipinakita po dyan yung mga business establishments, patunay na malago na ang isang bayan. Proud to be Partidonians is here. Ako po yun, si Vandoy, the owner and admin of Vandoys Vlog 101. Kaya, sa pagpapatuloy ng aming biyahe dyan, sensya na po, medyo magalaw po yung camera. Hindi po gumana yung stabilizer na dala namin. Ayan, may kita yung mga iba-ibang mga bahay, mga building, kung saan nagpapatunay na malago na rin po ang banwaan ng Lagunoy. Yan po yung way going to San Ramon, Agpo, Burabod. And then, so pagpapatuloy, going to Kamagong na po kami yan, ng way na yan. Makikita po natin dyan yung mga bakante pang lote sa banwaan ng Lagunoy na kung saan pwede pang gawing mga establishments. So, wala pa masyadong nag-occupy dyan sa mga space na po yan. Ayan, nagpapatuloy ang aming pag-travel. Ayan, makikita natin yung scenario na talagang province scene kung saan typical makikita po natin sa mga probinsya kung saan sa video pa lang ay makikita talagang sariwa pa yung hangin, hindi pa polluted yung air, and hindi pa overpopulated. May mga spaces pa, may rice field, ayan. Kitang-kita naman mga ka-idol, no? So wala pang tanim, siguro nag-aasikaso pa lang yung mga farmers po natin dyan. At ito na po yung going Goa. Medyo finast track po namin. Goa na. Yan, may kita rin po natin dyan yung Yes 101 Shopping Center. Yan. Maganda. Color orange po ang kanilang paint. Yan, maraming sasakyan sa labas. May motorsiklo, may mga van, tricycle, and also motor. At ito yung BasTeakoy. Ito na yung namin, unang papasukan namin dyan, yung BasTeakoy, dyan po sa lugar ng Goa Camarines Sur. BasTeakoy is located at Oliver Street near 101 Shopping Center. Hey guys, dito na po kami sa BasTeakoy Goa. So let's explore, tara! Shoutout sa napaka-accommodating na service crew ng araw na yon. Napakamura po ng mga bilihin po dyan sa BasTeakoy Goa, and also napaka-conducive po ng place. Quiet, relaxing ang lugar.
Alright, Boarding to nag-board. Annyeong 198. Langan mga ano ta. So, shoutout po sa mga taong nahagip ng camera namin. Magandang araw po sa inyong lahat. We're in our way going to Annyeong 198 here in Goa Camarines Sur. I just want to thank God for giving us a good weather and exploring Goa Camarines Sur. Marami rin po kaming nadaan ng mga establishments pa dyan. Nagpapatunay that Goaenos are really persistent. Sa wakas ay andito na po kami sa Annyeong 198 dito sa Goa Camarines Sur. Welcome to Annyeong 198 mga ka-idol. Annyeong 198 is located at Tambuco Street in front of Naga Health Care near Partido College, Goa Camarines Sur. Welcome po tayong lahat na mag-visit sa Annyeong 198 Goa Camarines Sur. Self-service po sa Annyeong 198. It's up to you kung alin po yung kakainin mo and see to it na maubos mo. Kapag hindi mo naubos, talagang may karampatang fine po yan. Side Ayan, thank you. Hello guys, nandito kami ngayon sa Annyeong. Nagluluto-luto. Parang bata nagluluto-luto dito sa sarap guys, oh wow! So,
tip sa mga pupunta dito na no leftovers. So, ibig sabihin, Ubusin dapat kasi may charge ng bayad pag hindi naubos. Yes, So, may charge po mga guys, mga ka-idols. So, sabi dito, no leftovers allowed. Yung charge, 150 per table. Oh my gosh. So, dapat ubusin talaga. So, ang hotdog sa... Sir, pwede po yung office. Ay, sige po. Madaling tubig. Yes, subscribe mo ako. Pa? Diba po? Papa. At Facebook taka na lang. Sirag mandaan. So yan, picturean kami ng service fee para documentation sa kanila. Proud na parang artista. Yes. Tumawa pa nga. Ini-endorse kasi yung ano yung mga namin guys. Wala po nang lana kami. Nakapit dyan. 5 10. Hindi pa natin sabi ni Kuya. Ayan. So, Ito na yung hotdog. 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 okay, after. Guys. Tutupong na po siya. Tututong. Good pa ang dakol ko pag marigyan. Ayun, tutupong po siya. Mga perahan dapat. Doon nakalaw ko sa... So yun nga, nakataw-taw na yun. Ano good? Ano na? Then, Pining form. Ang tagal pa yan. Yung So yun nga, hindi ako marunong mag-luto. First time ko nga, kaya sabi ko, si Alvin kasi dito pangalawa na. second Mas time ko po kayo. Dami siyang alam. So I have my idea na how to cook Yes. potatoes, hotdog, and so on. Sa mga mag-friendships ko dyan, so I highly recommend this establishment. Anyong 198. Visit here in Goa Camarines Yes, Sur. next.
Ayan guys, pinakita ko na po yung dalawang pinuntahan po namin, yung BasTeakoy and Annyeong 198 together with Nong. Yes, thank you so much Sir Alvin sa paglibre. Sa first time ko sa Annyeong 198. You're welcome, Thank you so Nong. much. Okay, thank you sa panonood and sana nag-enjoy po tayo sa pag-watch. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, just click the subscribe button and hit the notification bell. Thank you and God bless everyone. Ayan, approaching na po kami sa bus terminal ng Goa. Galing po kami sa Annyeong 198. Pauwi na po kami ng Lagunoy.